na pumasok lang ulit sa eskwelahan, nakakita lang ng cute bagong transferee. Ayon, ginawa na agad. Harot. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Maratoni. At since today is June 19, back to school, maraming mga kaganapan na talaga naman nakakamiss balikan. Naalala ko dati, kahit ako'y tatay-tay. Talaga naman, makikita mo rin naman talaga sa school ang iyong mga puppy love. Yung akala mo kahit 7 years na kayo, akala mo kayo talaga ha? Ay, hindi be. It's fake news. Pero kung meron ka rin namang anak na talaga naman hanggang ngayon ay tinatamad pumasok, well, ito sabihin mo sa kanya, sige makinig ka kay Maratoni, B. Baka naman pwedeng sipagsipagan, mahal-mahal ng allowance mo dyan. Tip number 1 para sa mga tinatamad pumasok. Isipin mo yung school crush. Diba? Tingnan mo lang yung kagandahan niya, yung kagwapuhan niya. Tapos titigan mo lang siya. Tapos, yan yung mga oras na talaga namang sisipagin ka pumasok. Kasi pag nakita mo sa corridor, talagang, ay, mapapalaglag panty ka. Tip number 2. Sa mga tinatamad pumasok, paalalahanan mo yung sarili mo kung ba't ka nag-aaral, B. Ano ba? Gusto mo bang maging tambay? O gusto mo ng tagumpay? Ano lang naman yun eh. Kung gusto mong tumambay, dyan ka lang sa gilid. Okay ka na dyan sa ganyang lifestyle. Di go ahead. Okay nang yan. Okay na ako dito, Maratoni. Tutulog lang ako buong araw. Kung gusto mo ng more than that, gusto mo ng I wanna be a billionaire, so freaking bad. Di go, mag-aral ka, B. Ano naman, tip number 3. Kung tinatamad kang pumasok, isipin mo, yung allowance mo kinabukasan. Tandaan mo, no pasok means no allowance. Swerte-swerte ka dyan dahil pag pumasok ka, may pera ka. Wala, B. Pag walang pasok, walang pera. Okay, tabi mo yung pera mo, panggala pa natin yan. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig, nakatutok at nakasuporta sa inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Bukas na po ulit, susunod na ang inyong spicy opa. Walang iba kundi si D-Day Kim Chino. DJ. Maraming salamat po sa lahat ng mga kinig. See you tomorrow. Bye!